init. Ito para sa'yo! Uy, ang lamig. Sa video ngayon, i-review natin itong multifunctional desktop fan. Hindi lang basta desk fan, isa itong portable rechargeable fan. Pwedeng outdoor pa. Wait, mahal ang presyo niyan. Napakamura lang. Siguradong magugustuhan nyo. Sa price niya ay abot kaya. Pwede sa mga estudyante sa school habang nag-aaral. Alamin natin kung worth it ba itong bilhin. Sa unang tingin pa lang, mapapansin agad ang napaka-compact at sleek ng design nito. Mukhang mamahalin. Mukhang matibay ang pagkakagawa niya at hindi siya mukhang mumurahing plastik. Sa presyong 250 pesos, abay, mapapabili ka talaga nito. At pwede mo rin itong i-adjust ang anggulo para sakto ang buga ng hangin sa mukha mo. Kung ayaw mo naman sa mesa nakalagay, isabit mo na lang, tulad nito. Kung sakaling madumi na ang hélice niya, pwedeng tanggalin ang takip para madali mong mapunasan. Sa control button niya, mayroon itong 5-speed. At kung low battery na, dito siya pwedeng i-charge gamit ang charger ng cellphone. Huwag mag-alala, pwedeng gamitin habang nag-charge. Ang performance test. Kita nyo ba ang layo ng buga ng hangin? Ayan ang aktual na performance ng hangin, abot hanggang doon. May kalakasan ng hangin. Para sa akin, sulit na sa price niya itong desktop fan na ito. Pwede ko ring i-rate ang performance sa 8/10 para sa price niya at performance. Ikaw, ano sa tingin mo? Sulit ba ang presyo? Mag-iwan ng komento sa ibaba at ipaalam sa akin kung ano palagay mo sa disenyo, konstruksyon ng nireview kong gadget na ito. At pakipindot na rin ang like button kung nakatulong ang video na ito. Dito sa No Inside Gadget. Yes!